Simulan namin yung pagtatabas. Yan, puro Pilipino po yan. Mga katitis, simulan na natin yung pagtatabas. Ayan, puro Pilipino po yan. Dadamo kami ngayon. Nadamo. Yan, bali ito po. Ay, bawal pala yung itak sa kan YouTube. Kaya so lino ng tubig nila dito. Simulan natin to. Kaya ako so. 아 그래요. 호두에 다 먹냐고 나중에. 얘 비벼서 이렇게 떨어지잖아. 아니 호두에 담아야 돼 다. 이거요. 많잖아요. 이런 건 잡아야. 그 많이 있어요. Ginagano niya kasi tutubo. 이걸 할 때 이렇게 밀면서 이렇게 당겨야 돼. 밀면서 이렇게 당겨. 네? 그래갖고 이렇게 해가지고 여기다 쭉 이렇게 놔두면 돼. 봐봐 이렇게 많이 떨어졌잖아요. 맞아요. 이런 거 다 줘야 돼. 쭉 한 잔씩 이렇게 쭉 가 이제 이렇게 하고. 네? 한 칸씩 맡아. 이거 한 분이 다. 이런 거 이렇게 다 줘야 돼 이렇게. 네. 호두에 담아 놔둬야 돼. 비닐이 안 넣어.
Medyo. Sinusukan. Bundok Chun. South Korea. Po mga katiti. Katiti Benedict. Hay ka naman pre. Natuso ako kanina. Tuso ka kanina. Trabaho natin na to. Yun. Matalas yung dahon niyan, boy.